Yun yung pambato nyo. Bigating. Hindi niya. Gawin ang adikain, pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos nawa'y laging sumainyo. Ang pag-iingat ng Diyos nawa'y laging sumainyo. Ang kanina ay laging karamayo. Salamat sa Diyos. Salamat sa inyo. Ako hindi po nagkikidal. Panahon po ni Ferdinand Marcos, Desdado Pagala Arroyo, Era Estrada, ako po ay hindi na nahiyang makipag-usap, makipag-deal. Ay, hindi ko sabihin, bakit naman ganun? Kagaya sa akin, unang-una, buti nga po, nagkakilala tayo. Kung hindi, Ay, paano po akong mabubuhay kung nagtatigang ng basura? maraming damo tayo. Ay, Yan o, Tay, mayroon kang regalo. Yan o, galing ka ano. Kay Ma'am Shines, tropang Global Bayanihan. Insure everyday. Insure everyday. Para everyday, okay. Tay, subscribe mo yan, Kalampitos TV. Ha? Meron kang YouTube mayo. Nauna! ay, ayun. Ito po yung bahay ni tatay doon na pinagawa ni Kuya Bals. Ay, gabi pati, hirap dumaan. Pagawa ni Balian. Ito si Kuya Bal. Si ano, Tay, may bigas ka ha? Sagap TV. Yan sila ano, Mayroon mga kang insure, galing kay- magigiting. Kalingap team. Kalingap team. Si Kalingap Prab. Maganda ng bahay. Magandang Salamat sa inyo. hapon. Search niyo po si Kalampits, mga Kalampits. Subscribe niyo po, Kalampits. Salamat. Si Jason. Yan. Si Jason, Kalingap Jason. Hello po, magandang hapon. Pasupport po ng channel ni Kalampitus. Kalampitos. Yan. Salamat. Check boy, kantayin din nato. Day na. Kanta daw to na. Sampol. Kantahin mo sir, pakantahin mo. Oh, kanta daw. Kanta raw tayo, sabi ni Kalampitos TV. Sampol. Yan. Yung paborito mong kantang Chongqing, ano? Yun? Ano yun? Across the blue water, over yonder, by the bank of the old river Rhine. Well, now but I can forget her. You are my pretty rose. Ay, mga tagangan ni tatay, oh. Bigati niya. No? Yan, ano, mga- When the stars holding mine, but I see stars above you, I swear that I love you. You are my pretty rose. Yun yung pambato niya. Woo! Ano, premio! Premyo! May premyo dahil. Premyo! Ikaw pala, premiohan mo si Dati Donato. Ay, na. Pilay na mga ini. Ay, Pilay na pag uminom ka ng insure, mawawala yan. Pilay na mga ini. Ay, tay, ayun na, may premyo na. O tay, labas tigdi Oh. ang premio. Tanggap ng premyo. Ay, grabe man. Binigyan ako. Yo. Kalinga prab ng... Yan po, ano, Ay, hindi pa tayo. mga kalampit si, ano, gwapo, artista na. Isa lang. Tay.
Dati mga kalinga. Uy, malinis sa yung bahay mo tayo. Ay, malinis. Dalawang kama mo tayo. Dalawang kama mo. Ay, nagbago po tayo. Baka ang nangyari ito, tinanggal ko doon, itinong... Ayos na. Baka na si Pito, bahay ni tatay. Tay, Ako kumain ka yan. nun, di pa? Kaya pa nagkain? Kararating ko lang nga po dahil galing po ako ng gawa ng yung tao dito. Ano ba yan? Yung ano lang balitang maglalakdown daw. Lockdown? Ay, sabi ko, ako hindi papayag na ako ganyan. Kakausapin ko si gobernador. At paano ang kalagayan ko? Ako'y lawamasura, paano ako? Ay pasalat mo pang malaking utang na loob ko sa pangalang Kuya Bal Matuwal. Kuya Bal Santos Matubang, hindi Matubal. Ay kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo nagkatagpo po sa bara noon. Kasi wala ng bigas Ay ngayon. Diyos ko pa. Ayan. Ay, pero ako lang po Tay, ako hindi. may kasama ka dito. Naka- Yan baga sa baba. Sino yan? Oh, yan baga Ming, sama mo si Tatay Donato. Ay kasama. Ini pang saro. Ini pa. Oh, nitakbo na. Yun, naglabas na. Sama ni Tatay. Eh, Tay, anong request mo, Tay? Bibigyan kita. Anong ang request sabi mo? ko pa ngayon po yung work kasi. Hindi, sabagay, wala naman pong parating na nabulit ang hangin. Si Kaalaman. Alaman, anong weather ngayon? Ha? Ano sa sugo ni Kaalaman? Sugo ni Kalaman. Si Sagap TV. Si Sagap TV. Sugo. Nagkapalat ko si Kalaman, malupit ano? 2 million na yun ano? Ganto ay comedy. Comedy. Thank you for watching. Thank you so much. Thank you so much. Babalik mo Interviewin mo. Tay, mayroon Tay, to. oo. Interview ka. Oo, may nagpadala sa iyo na yung insure ano? Opo, Si Ma'am Shines Tropang Global Bayanihan. tiga-diet ko yun. Taga ibang bansa. Oo. Ay, nako. Talagang para sa iyo, pampalakas talaga yan. Marunong magtimpla niyan ano? Opo, Parang gatas lang yan. meron po akong tawag yung bigay nga sa akin ay hindi ba maubos 300 plus yung tinutumar kong capsule na Isang piraso yun, ganyan. pero araw-araw po yun Mm. everyday nag-take ako lang take one araw-araw Araw-araw yun. basta hindi pa Bari, ilang taong ka na tayo ngayon? 77 po Kaya edad mo si Duterte ano? ay sabi ko nga sana naman ako yung huwag akong mapabayaan ng Panginoon. Una-una si inang Mama Mary at saka Nagme-maintenance ka pa naman ngayon? dahil- Sulo ka na lang talaga dyan sa buhay? ay sulo na po. Ay kaya malaking utang na loob ko sa pamilya. Oo. Mabait talaga yun si Kuya Bal. Hindi pamilya na ako. Kaya sabi ko, Natagpuan talaga kayo ni ano? ay kasi po siya nagkakamera sa Mercedes. Ako naman may dalalan sa ako. Ako nakita niya. Nangangalakal. Tatay, dalala mo. Ikaw ako nangangalakal. Tatay. Tiga saan ka ba saan ka ang bahay mo? Kako sa Purok des po de Rosado dito nga. Abi at misa lockdown na po noon ay. Kaya magpapasyalan ko kaya. Doon pa ako natutulog sa kulungan ng baboy dati. Ay, may kulungan ng baboy dyan. Yung baboy. Sinipingan niya ako ng kobra dyan. Ay, buti hindi ka tinuklaw ano? Ay sabi naman ng mga tiga kalsada, ay baloy ka yung kaya tinabihan ka. Niluluko. Baloy ka yung kubrang yun. Kaya kaloy sabi ko, ay Diyos ko po, ano ba yan? Kaya sabi ko nga, talagang hindi ko makakalimutan ang pamilya niya. Sa habang ako'y nabubuhay, hindi po ko makakalimutan ang utang na loob sa mga anak ko yan. Malaking pasalamat ko sa kanila. Dahil sa kanila, maski ako paano pa, ako hindi na pumili ng anumang chichiburiti dahil siyempre yun lang pong ano. At least nga ako nabiyero akong na tinitira-tiraan. Isa naman dun sa kulungan ng baboy. Walin yung napanood ni Ma'am Shines Tropang, okay ka lang? Kuya? Ay ano, tay?
Ay, Parang hinihingal ka ba? hindi ganun po ang ano ko dahil unang-una ngayon talaga yung aking dala na siguro talaga ng nagkakaedad na po ay Oh, napanood kasi ni Ma'am Shines Tropang Global Bay na yun yung ano no, yung kalagayan mo kaya pinadalan ka ng konting ano, tulong ano. maraming salamat. Sige po tay, pahinga muna, hinihingal ka ni. Ano? Ano ga nagwawalis ka kanina? Ay ano po kasi, kararating ko lang ang galing po ako ng Mercedes Mm, at gawa nga ng umuugong na ano, yung COVID. yung po. Ako hindi po natatakot sa COVID. Saan ka natatakot? Hindi po ako natatakot. Hindi natatakot ako. Pagdating ako ng mamaya niyan, ako wala na akong, Ay, huwag ka mag-isip ng ganyan. hindi po. Ako, kaya at least ako, kahit ba nawari. Kaya parang po tumula po ang aking panarahan kanina sa simbahan. Nag-ano, May kuryente ka na. eh wala, hindi po gumagana yan. Hindi na gumagana? Solar po yan. Pero gumagana pa naman. O gumagana po. Ang pala, papalitan yung battery, dalawang battery maliit, sinlaki nun. Di na pala nagana. Hindi na po. Sige, ano, tay, salamat ha. Ingat po kayo lagi. Hindi po. Oo. Ginaganang solar mo? Hindi. Okay na. Gawin ang adikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos nawa'y laging sumainyo. Ang pag-iingat ng Diyos nawa'y laging sumainyo. Ay laging karamay mo. Salamat sa inyo. Kuya pang, kuya pang, kuya pang, kuya pang, kuya